Bali pang 3 days na natin to kayong chine-check. So, still working pa din tong laptop. So, running smooth naman siya. Wala namang issue. Ito yung napalitan natin yung hard disk. Clean up, then installed already. So, ito kaya na-install lang natin sa laptop. SketchUp lang. Kasi yung AutoCAD hindi halos talaga kaya sa processor na mababa. Kaya, SketchUp meron siya. Tsaka yung tawag dun, complete set ng Microsoft. Kompleto na to. So, as is na to. Then yung Wi-Fi niya. Dati hindi to nag-workout yung Wi-Fi niya eh. So, cleaning, tsaka restoration ang ginawa natin. Ayan, naka-enable na siya. So, meron na siyang Wi-Fi. So, yun. So, working dito kaya. Working pa rin to pang 3 days natin check up. So, ito yung hard disk na pinalitan natin din. So, ito yung luma. Yan. Ito yung lumang ginamit natin. So, running smooth na siya ngayon. So, under monitoring pa rin to kaya at least 1 week ma-monitor natin. So, pang 3 days na ngayon, okay naman siya. Wala pa namang issue. So, tama yung diagnosis natin.